Paano magpasa-load o mag-share ng load? Let's get started. Hanapin ang Share Load and Data icon. Click here. Kapag mag-share ka ng load, dapat hindi mas mababa sa 5 piso at hindi naman lalagpas ng 1,000 piso. 5 beses ka lang maaaring mag-share ng load sa loob ng isang araw at dapat may matitirang kahit piso sa load mo. Ang shared load niya pala ay tumatagal ng 1 taon. Ngayon, ilagay dito ang number na papadalhan mo ng load. Dito mo naman ilalagay kung magkano ang ipapasa mong load. Huwag kang kuripot. Click Share Now. Click here to get OTP. Hintayin ang OTP o one-time PIN na ipapadala sa'yo. Kopyahin at ilagay dito. Pagkatapos, click ang Proceed. Congratulations! You have successfully shared to mataginting na 5 piso worth of load. Paano magpasa data o mag-share ng data? Click here. Click here. Kapag mag-share ka ng data, dapat hindi mas mababa sa 50 MB. 5 beses ka lang maaaring mag-share ng data sa loob ng isang araw. Ang kada 1 gigabytes nga pala na ipapasa mo, ay may bawas na 24 MB, at ito ay tumatagal lang ng 48 hours, o 2 days lang. Ngayon, ilagay mo dito ang number na papadalhan mo ng data. Dito mo naman ilagay kung ilang MB o gigabytes ang ipapasa mo. Click Share Now. Click here to get OTP. Hintayin ang OTP o one-time PIN na ipapadala sa'yo. Kopyahin at ilagay dito then click Proceed. Congratulations! You have successfully shared 2,000 MB or 2 gigabytes worth of data. Paano magpasa points o mag-share ng points? Mag-scroll down. Click Rewards. Click here. Click here to skip. Ngayon, turuan ko na kayo kung paano magpasa points. Click here to share points. Ilagay dito ang number na papadalhan mo ng points. Ilagay naman dito kung ilang points ang ipapasa mo. Maaari mong ipasa ang lahat ng points na mayroon ka. Click here to send points. Hintayin ang OTP na ipapadala sa'yo. Kopyahin ang OTP at ilagay dito. Click Share Now to continue.
Congratulations! You have successfully shared D2 rewards points. Thanks for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe.